magandang hapon. Dito ako ngayon sa CWC. Ayan o, napakaganda o. Ayan, kitang-kita ang Monte Sarog doon. Ayan, sa Camarines Sur, Bicol. Ayan o, napakaganda o. Kahapon ay nandito si si Jet Li. Ayan, kaso di natin naabot kahapon kasi nahuli tayo ng dating. Yan, makikita nyo yung sign ng Kamusur. Yan, kapon dito sila eh, may iling na kapon dito eh. Jadi dito na tayo. Oo, muna na tayo. Alat lang. Yan. Dito na tayo. Lakad-lakad muna kami. Sama namin itong dalawang makulit. Si Alexa saka si Madison. May naglalaro nga dun oh. Ayun oh. Napakagaling oh. Yeah. Lakad muna kami kasi dito. Ayun oh, palaruan ng mga skateboard. Sir. Naglalaro ngayon eh. Sir. Peace out.